Mahal Ricardo. Tama na yun. Dahil mo, ano buong kuwan? Ano naman na niyo? Di ba nila mo pagbayadan sa but okay Teka man lang ko na kampini magtanangan eh. Teka man sa kuya, nagpautang. Lumang ka na. Tamay ut. May bitbit pa day. Pare! Ah, Panada gusto mo lagi sarong? pata na gidali. Natapasan ka. Maluto kayo na yun? Para na, maluto. Oo. Panada gusto mo na? Tatanong, ay, Rago na kapay sa gana ko lang pa rin. Padit-ditan ko ba? Padititan mo. Inuura. Bagaw. Sus. Rago mo nasiting. Sabi ko na sa imo, ano? Para maldison mo. Dahil mo ko pinautang. Kaya pangpustang. O, gana. O ka na pare? Ay, sos. Kaya naghanap ko kita payas, tanglad. Buda mama ka lang kiso ka tawid yan sa inutan ka. Oo. Puto pa rin sa ikaw, dakaw. May tanglad ka Ay, dyan? tanglad ako dyan. Dahil mo kumakuha pa dyan pare? Dahil ko na ba? Dahil mo na kumakuha? Doon sa inutan na lang? Oo, ga. Sa'yo ka pa rin nagbulang pa lang. Yan sa... Turo talagang buo naman. Nagsiping pa lang. Oo. Tanda ko. Malapig sa isdis niya pa de. Sa ang paghuna kang kalaban, maluyahon. Sabi ko naman sa manukong pula, niya kung magtagarok-rok ka, araw kung sa gano'n. Oo, may araw ka. Oo, malapig ka kariyo nga eh. Sabi ka mga pustadores, ay daw ngaya. Tigilis-tinig na rin, tatugong ko. Niya kung pula, rok-rok ka lang. Pag tingkayas ka mo, dahil niya kung magtamburo ka. Oo, nagtamburok siya. Muna. Tauna daw, mandaugong. Ay. Pagbutasan, dahil pa nagkababa sa kalabang, hanutan ang, agos pa sa nagbutas na irma siya po. Ano pa, supula yan? So pula, Oo, sunod sa sabatan kita naman sa taas. ay parpaligsukan mo baga. Yun, pero Oo, paligsugan ko. sauce. Dahil nga rin nga ba lamang, Talagang pero, ay lugad ni ano. baka nun ko parambugan mo ako, baka iyo yan ano. At aba ko ine, ito naman ang gagawin. Ano ko ba? Ata. Tatabi dito, ako para naman ka. Baka parambugan mo ako pa, baka patas man sana. Dahil pag parambugan ka. Maray man yaling dinaos ng araw ka. Dahil. At aba ko manin sa manoko, puto naman dahil lamang kikalugad-lugad, batin dito. Sigurado ka? Ata, luluto ko nga dahil Ano makatarang. to na? Pero parada. Parada? Oo. Kailangan sa kiwan-wan ta, medyo tipid. Awan-wan. Pinautang ako na maling ruin na dyan. Binarito ako mag-150. Oo. Dahil kang barato ta, may mutong ka, dahil mo lang pinasubli. Kung pinasubli mo, 5-5, baka mga sangribo ang barato. Dahil yung parita. Dahil ka man kayo nag-agi kang nakaagi sa kuya. Kung araw kong mabulang ka, suminabay man ko tako. Suminabay ako. Dahil mo anak pinautang mo dyan, masabay ka. Di malas pag-araw ka. Pag dahil ako pinautang, dahil pinamagsabay ang titukanan ko. Di ka nakangunyan. Gana ka. Oh, di bayad na? Ano pa mapagpara-istoryahan ta? Bayad ka nga rin. Sutang mo dati. Pira. Kaya nasutang mo sa kuya, 5-5 plus 500. Oh, sa Ismail. Asikaso na kung ganang mo yan, oh. Dahil man yata, ang gana ko, 1-1. Binawasan ko baratong 150. So, nagkunyang pa, naglagkan tambod. Dahil kay 150 man. Eh, mahal Ricardo. Tama na yun. Dahil mo, ano buong kuwan? Ano naman na niyo? Di ba nila mo pagbayadan sa but okay Teka man lang ko na kampini magtanangan eh. Teka man sa kuya, nagpautang. Lumang ka na. Tamay utang ka. Pwede na ibawas na sa naduman. Ilang pira man ang katinaggang? Mga 300 doon inay. Sa porsyento ka 300 na. kang kabuhan na kumatanak man nga. Ay, Kaya, madama na piso. ka. Bumasirin ka na duman tayo. Niglutuon ko na. Tawan ang sipa ah. Bye! Sira mo ni Boy, adobo sa gata na nagharang-harang. Inuruag na akong bulinin na niya kinasta susambot ko. Wow! Pasira na naman yung akin ni chicken.